gagawa tayo ngayon ng gulaman, pero pampalamig siya. Alam mo yung trip-trip lang natin, kasi pag ganito ka sa bahay, wala ka namang pagkakabalahan. So, yung kasamaan ko dito, nakita ko, nag-mix-mix siya ng tubig kanina. So, sabi ko, videohan ko nga to kung paano gawin yung gulaman. So, napakadali lang pala kasi ihulog mo lang yun, imimix mo lang yung parang pack ng gulaman. Kaya pala ang dami ng mga kalye-kalye, may kita mo, may mga nagtitinda ng mga gulaman. Pero alam ko, hindi rin naman kayo masyadong mahilig dun for safety purposes, right? O matching ko si mama. For safety purposes kasi yung ice, diba? At least pag sa bahay, masubukan natin. So, binibili daw yung sa grocery stores, yung pack na yun. Alam ko, mura lang yun kasi alam mo yung water lang man nilalagay. So, while waiting na titigas yung natin, yung gulaman natin, nagprepare na din yung evap at saka yung condensed, right? So, matamis na naman to. Alam niyo na, pag mainit, kailangan natin ng panghagod sa lalamunan pag nito kayo sa bahay. Kahit anong maisip nyo, right? As long as hindi kayo masyadong gumastos, take note, huwag masyadong lumalabas kasi nga pataas na yung bilang ng nagpa-positive. So, again, ang gawin natin ay parang, ang tawag dito, parang lang to, trip na pampalamig. Right? Ang gagawin natin. So, alam nyo, masising bagay lang na maibsan yung uhaw natin ngayong araw. Kasi wala tayong ginagawa. O ngayon, Sunday time. Instead gumala tayo. So, dito na lang sa bahay, magluto-luto na lang. Okay? So, kayo din, enjoy din kayo. Lalo na sana yung mag-bake-bake, di ba? Ang sarap sana. Yung nakikita ko yung mga teachers ko, yung nag-bake sila. So, ang ganda sana. Kaso nga lang, wala naman tayong gamit. So, ang gamitin naman natin yung tubig na lang. Mix na lang tayo ng tubig. So, gulaman na lang yung teacher ko sa inyo. Okay? Alam ka na, nag-bake-bake ako, alam akong gamit. So, okay? So, nakisilip lang naman ako nito. Tapos nakita ko. So, alam mo yun, nakaka-amaze yung mga simpleng bagay na hindi naman talaga sobrang pricey. Yung mga sobrang mamahal. Yung mga lang naman talaga mura lang. Pero alam ko nakakatuwa. So, i-continue natin mamaya itong yung video na to kasi alam ko na na siya. Tumigas na yung gulaman. Ipakita namin sa iyo kung paano maghiwa ng gulaman. Di ba ang dali lang? Wala lang, share lang. Alam so, ngayon, luto na naman tayo. So, ang gagawin ay gulaman. Alam niyo yung gulaman? Yun, para siyang red blood. Right? Yan siya. So, ibang naman to, ibang putahe naman to. Dahil hindi na tayo mag-lesson, luto-luto naman tayo. Yay! So, itong lutong-lutong to, lutong-lutong ito, hindi talaga siyang niluluto, parang pinaboiled muna siya. Nilagyan muna siya ng water, tapos, after na nilagyan ng water, nilagyan siya ng Mr. Gulaman. Ganito po siya, Yan, Mr. Gulaman pack. Diba? Ang mura lang. Diba? Ganun talaga yung natin ginagawa Nandun sa bahay, walang sweldo, diba? Diba? Mura lang yung kakainin natin dito. So, yan. Lagi mo lang siyang hinahalo. So, hanggang maging, medyo mag-melt, tama ba? So, dapat hanggang mag-melt siya. Tama ba ako mag-melt? Yung gulaman? Or maging sticky? Mag-sticky siya. So, hindi talaga ako yung nakita ko lang talaga siya, yung namin dito, yung taga-bantay. Alam mo, lang siya. So, ikaw, videoin nga natin yan. So, ang gagawin daw niya, gulaman. So, hindi ko alam kung saan niya nabili ang gulaman na yan. Jelly powder pala siya. So, alam niyo na. Alam mo yun, pag nakita niyo pala dyan sa tawag niyan, sa palengke, na gumagawa ng ganyan. Palengke ba binili yan? Saan? Sa grocery stores, yan? Saan yung binili yan, Day? Yan. Tignan mo, kumukulo na siya. Gulaman pa yung gagawin natin, ha? Pero ibang color, yan, Yan. So, yan, may iba-ibang colors yung gulaman, ha? Hindi ba masunog yan? Right? So, mayroon siyang red, green, pink. So, ito, red siya. So, yan, papatayin na natin kasi pwede na yata siyang ilagay sa Yan. Sige na. Go na sa pagpatay. Go. Okay, so, hiwain na natin. Matigas na siya. Dapat pag ginaganito niya siya, Yan, matigas na. So, tumigas na siya. So, hiwain mo na. Go nga. Yan. Hiwa time na. Ang gulaman na pula. Baw. Yan. So, ganyan siya. Pag hiwa. Dandahan para straight. Okay. Tapos, paslant naman. Ganyan. Di ba masyadong matigas, no? Yan, dumidikit pa. Dapat super tigas. Yan. Tapos sunod natin ito. Tapos yan. Yung mga yan na yan. Medyo makapal nga to sobrang kapal. So marami tayong gulaman na magagawa. Ang dami pala sa isang pack ng gulaman. Yung mga gawa natin. Yan. So hiwa ulit. Hiwa effect. Yan. Ganyan ang paghihiwa. Ang tamang paghihiwa ng gulaman. So natapos na natin yung yung 8 na tub na paghiwa. Yun nahiwa na siya. O di ba ang kapal? Ang dami-dami. O ang dami-dami nating gulaman ngayon. So talagang tayo din yun, kain ng gulaman. Kaso wala isang pack lang to, pero ang liliit ng pack na yun. Tapos na agad. Tawag niyan? Ang dami-dami. Kasi parang water lang siya. Tapos dumami na. Mix na natin. Ano to na? Evap. So ilagay na yung evap. Bakit nagbabubbles? Dapat gandahan yata. Yan. Evap for the win. Tapos lagyan na natin ng pang halo. So yan. Dapat kumuha kayo ng mixing bowl.
ilagay na yung evap. Sumunod ay condense. Wow. Sumunod ay kondensada. Or yan muna ilagay. O sige, ilagay mo na. Yan. Ilagay na natin yung, nahiwa na nating gulaman. Wow, parang sarap na. Parang may color na. Sarap-sarap na. Parang may sarap na siya. So, kunting lamig lang ito. Wala na. Solve na. Solve na ang walang mga ginagawa. Kaysa Yakult ng Yakult, ubos na yung Yakult. O dito na kayo sa gulaman. At saka juice. O yan. Diyos ko, pwede naman palang ganito eh. So yan. O, di ba? Ang dami. Ang daming gulaman yung isang pack. Magkano kaya yung isang pack na yun? Babad ba yung 20 pesos yung isang pack ng gulaman? Ah, yan. Dapat pala iba-ibang color, no? Para mas maganda sana. Yan. So, ang dami na siya, oh. Oh, ang dami na. Yung isang lang yun, evap yung nilagay. Tapos later, pinakahuli na yung kondensada. Ang dami. Oh. Oh, ang dami na. Ilang tab yun? 8. Isipin mo, 8 tab. Tapos ilagay mo dito lahat. Yan, sige. Go lang. Push lang ang Tapos i-mix na. Yan. Oh, lahat na. Oh. Yan. Oh, ang kapal pa naman. lubos talaga yung kain nyo dito. Ang dami kasi ang kapal ng ang kapal ng gulaman. Naku, parang ang dami kaya mapupuno na siya, oh. Yan. Tapos, ilagay natin sa sunod ay condensed milk. Kondensada, yan. So, yan ang condensed namin ay yan. Isang pack din yan. Dami naman, isang pack. Oh, ang tawag nito ay tansya-tansya. Tansya-tansya po yan. So, dapat yung binibili nyo ay ganitong condensed milk. Yung ganyan yung pouch niya. Huwag yung sa bote, kasi ay sa lata. Kasi hindi nyo matansya. Ito yung mga ipapakain pag walang mga ginagawa. Gulaman. Yan. So, i-mix na yan. So, this is it. Natapos na natin yung gulaman. Oh, isipin mo, 2 tab yung natin nagawa doon sa maliit na pack. So, yan. So, tapos na siya. Ilagay na natin sa freezer. Okay? So, yan. So, tikman natin ito mamaya kung anong lasa ng gulaman. Nakakatawa kasi ang ganda ng view dito sa rooftop namin, 'di ba? Ang ganda ng view, pero tikman natin ngayon yung niluto naming yung hindi naman niluto ba 'yon, yung parang minimix. Yung gulaman, yung coffee jelly. Hindi, natuwa lang ako kasi hindi naman kami gumagawa ng ganon. And mostly natikman mo lang yan pag alam mo yung may Christmas party, yung dala ng bata. Pero as of now, gumawa dito kasi may kasama kami sa bahay na marunong gumawa. So, alam mo yun, itatry natin. Itatry natin yung gawa niya na coffee jelly. So, may red yung gulaman flavor. Tapos yung isa naman yung coffee jelly. So, itatry natin kung gaano ba talaga kasarap at saka kasi di ba hindi tayo masyadong umiinom ng mga coffee jelly, especially pag nasa labas lang. So, hindi ko lang alam kung or of course paumanhin sa mga pero tayong mga ang alam ko lang alam ko parang hindi tayo masyadong mahilig pag umiinom diyan sa mga except yung may mga pangalan talaga. Pero yung mga lang, ganda ng araw today paghapon dito sa rooftop. Tapos yun, titikman lang natin kasi doon sana ako sa loob ng bahay. Sabi ko dito na lang ako sa rooftop. Tapos tikman natin yung coffee jelly niya. Kasi feel ko ang sarap. Kasi parang may nabili niya kasing condense may expired yun. may expired na yung yung sister ko pala, bumili siya ng tawag niyan. Yung rooftop namin okay din. Wow, right? So dito ako lang naman dito at si mama nasa kabilang side siya. So sabi ko dito na lang ako mag-vlog ng tawag niyan yung nakakatawa yung coffee jelly. Iba-vlog yung coffee jelly. Di ba nakakatawa? So sabi ko, parang pala naman ako iba-vlog ganyan ba? So yung ganun yung coffee jelly na lang. Ayun, cute pa lang taga dito dito. Ito yun, yung pinakaganyan siya.
So sabi ko, tikman na nga lang natin yung gawa ni Cindy man na coffee jelly. Pero kanina of course inano ko na din, binideo ko na din kung paano gawin. Can you imagine yung coffee jelly is just worth yung parang anong tawag nun? Yung gulaman. Ay, ang ganda pa ganito pala. Yan. Para may pasinag. Yung worth nung pa-expired na. Pa-expired, hindi, June ma-expired yung condensed milk. May 38 pesos lang, tapos dalawang ganun na. So sabi namin, ano kaya gawin natin dito? Kaya tayo salad. So yun nga, gumawa nga yung kasamahan ko dito sa bahay ng coffee jelly. So natuwa naman ako siya. Sabi ko, i-vlog ko nga to. Kasi alam mo yun, hindi naman, daw na pag mga simpleng tao ka lang, alam mo yun, hindi ka naman talaga laging gumagawa ng mga ganun, yung mga coffee jelly nila. Lalo na ngayon ang init, so feel ko pwede yung gawin sa bahay. Kasi magkano lang yung 15 pesos. 15 pesos yung pack ng color red na gulaman. Tapos, yung, parang 15 pesos lang sa groceries. Hindi kasi ako nag-grocery, so nakita ko lang. Tapos, nakita ko din yung 38 pesos buy one take one yung parang condensed milk. Medyo malaki na. So, dalawang medyo madami na yung nagawa nyo. So, alam nyo yun, tikman muna natin kung gaano kasarap, okay? So, yun ang ganda na ng ang ganda na pala dito sa sa rooftop pag ganitong medyo na yun Hindi kasi ako masyado, dito kami lagi, pero hindi ako nag-vlog dito sa rooftop. Ngayon lang, minsan yun pagpalubog na pala, di pa naman ako nakabihis. Pambahay lang. So yun di ba? Ang cute. Tikman na natin. Yung pa coffee jelly dito. Halika. Dito tayo. Di ba? Ganda pa ganito Right, so yan. Nakit na lang ako. So yan. Akala mo ba bit ko yung coffee jelly? Dito natin kainin. Okay. So yan. Coffee jelly with a twist. Right? So, ito upuan pala namin. In-order lang namin sa in-order lang namin sa tawag niyan sa Lazada yata to. Ganyan. Kasi nga, katapos ko lang na paggawa ng program, so medyo napagod ako. Ang daming program. So, yan. Pahinga muna tayo tapos with coffee jelly, yes. So, trip lang natin to ha. Kaya ako nag-vlog na yan. Yan. So, yun. Pero cute din yung chairs na to. Gusto nyo ba? Yun kung nasa rooftop ka, right? Binili talaga namin yan kay father dati. Kasi di ba nagkasakit si papa, tapos binili namin para sa kanya. Tapos yun wala naman si papa na. So, ako na nagagamit dito sa rooftop. Okay, so, tikman na natin. Kala mo ha, lagay ko dito yung coffee jelly. Yan. Paano pahawakan yung Yan, paano pahawakan itong Yan, ganito yung coffee jelly. Yan, baka matapon. Yan. Okay, tikman na natin. Ito yung coffee jelly, At saka dapat cold na siya. Cold na dapat yung coffee jelly niya para masarap yan, Yan. Yan. Huwag ko ibaba kasi makita yung chan ko. Malaki yung chan ko. Yan, Okay, yan. Coffee jelly. Right? So, mag-coffee jelly muna tayo. Yung gumawa nito, yun, Yun, nandyan, Yun, siya yung gumawa. Yun, yung nakadilaw. Right? Yan. Dito sa rooftop tayo, pwede tayo maglaro ng volleyball dito, Yan, yan. Ganyan yung rooftop namin. So, yun. Wala naman tao dito, kami lang. Kaya magdiyanduyan ka din. Ang tamis kasi, nagluto din siya ng, ang tawag niyan? Kamote Q. Alright? Ay, ano ba yan? Kamote Q. Tikman muna natin yung Tikman muna natin yung, gusto mo ganito? Yan. Ay, laki yung chan ko. Right? So, yan. Tikman natin yung gulaman. Sarap po. Yan. Sarap. Masarap talaga pag may condensed milk, Saka evap. Right? Evap to yata, saka condensed milk kinalo dito Yan, kasi nga, mo yan? Sarap. Ang taba ko na pala, Ang sarap. Yan, Yan. Yan, Sarap. Right? Yan. Okay. So, gusto nyo? Kaya i-vlog yung, kailangan i-vlog yung gulaman. Kailangan pa mag-vlog man ang gulaman mo. Nakatuwa. Wait, ilapag muna natin. Yan. Tapos, nag-ano din siya ng, kamote Q. Yung ganito, yan. Diba? Yun yung stocks namin ngayon. Kailan mo naman walang ginagawa sa bahay pag ganito. Pag wala kayong ginagawa, ano lang kayo ano lang kayo ng kamote Q with gulaman, puro matatamis. Kaya minsan sumasakit yung natin Sumasakit yung tawag niyan. Yung dito, Kasi, lagi na lang matatamis. Dapat tinidor, pero huwag na kayo magtinidor, tinidor. Sarap. Siya yung tagaluto. Yung siya. Kasi hindi. Sa amin dito. So, papaaralin siya, tapos yun siya yung Dila, sarap ka. Simpleng bagay. Simpleng buhay. Pero nakatuwa. Right? Yan. Ganyan lang, giga lang kayo. Tapos kain lang kayo ng ito, kamote Q. Kamote Q na sa bahay lang din. At saka, magkano lang itong kamote Q? 25 pesos yata or 30 pesos, bili ng kapatid ko. So, 30 pesos yata per kilo. Kasi dun sa baba namin,
Ha? Tulog kayo sa baba. Kasi nasa rooftop ako yan. Ano yan? Ang tawag yan? 60 pesos dito sa amin. Yung dyan sa baba, yung nabibili. Yung pag may naglako-lako, 60 pesos na. Pero pag doon pa sa sa tawag yan, doon pa sa palengke, ano pa lang siya, magkano lang ba yun? 30 pesos, right? May 30 pesos at kaya 35 pesos. Diba? Mura. Kasi, kahapon pa ako nagtipa-tipa ng mga pagawin for seminar. So sabi ko, relax nga ako dito sa rooftop. Total wala akong gagawin. Yun. Dapat lagi may water. Dapat katabi yung water lagi. Kasi doon may iwasan yun, Gusto ko sana may tinidor kasi nakahawak yung isang kamay ko dito sa tripod. Tapos sabi ko, laki ng tiyan ko, Yan. So yun lang. Ito yung rooftop. Kasi wala naman kasama dito. Ito ka mahangin. Kaya maganda dito, lagi kami nag-standby. Kaya mama, may duyan din kami doon. Kaya yun. Pakita ko sa inyo yung baba namin, ha. Wait lang. Yung sasabi ko sa inyo na dito kami sa 4th floor. Kasi, hindi pala kami nag-stay dito kasi kasi, minsan bihira lang, nakatakot na, baka malaglag itong cellphone ko, yung sa rooftop, Yan, diba? Yun, doon sa baba, tapos hawakan ko yung cellphone ko, natakot ako, baka mahulog. Yan, diba? Andun sila, natakot ako, baka mahulog yung cellphone ko. Naku, maano lang dito sa vlog natin. Dito tayo sa kabilang gilid, para makita niyo yung ibang view. Yan yung Makati yan. So ito. Wow, din sa bahay, Yan, lakas ng hangin. Yan. Dito ka mag-start ganyan lang. Minsan, maganda din naman. Yan. Biro lang. Ay, nandiyan na yung basura, ma. Nandiyan na yung basura. Yun, nakita ko, Yun, Kasi nga, ay, parang umalis na. Ang bilis, Nakita ko doon, Nandun na. Wala na yung basura. Nakita ko kanina dyan. Kasi nga, diba, nag-aabang lang kami dito pag dumating na yung basura. So, nagbigay kami ng 10 pesos for the basura. Yun, bababa na lang. Kasi malayo din nandun yung tawag niya. Yun, nandun yung pang-girl, yung asawa niya. Marami palang bote yun, saka alis na kayo. So yun, ganun lang. Ganito lang dito sa rooftop namin. So yun, kain muna tayo ulit. Kasi snack time na yun, So kain muna tayo. Okay? Yan, dito muna tayo. Katuwa. Gusto niyo ba ganito? Yan. Diba? Pero nakatuwa din mag ganito ngayon. Tapos mama yan. Katuwa-tuwa din. Alis pa naman sila. Uwi na daw sila sa probinsya. May flight sila sa 30. So sana tingnan natin kung magtuloy sila doon sa flight nila sa 30. Kasi diba ngayon lockdown. So may ticket na sila going to Ormoc. Tapos, hindi natin alam kung matutuloy sila. Pero may ticket na silang tatlo. Uwi sila. Kami na lang muna maiwan dito. Gusto ni mama uwi na Gusto niya bakasyon kasi magpaani daw kami doon sa palayan namin. Wow, palayan. Akala mo malaki. Pero meron kaming palayan doon. Sa province, doon kami nabubuhay talaga sa ganung aspeto. Yung mga palay-palay, maliit lang, para nangungupahan lang din. Pero nakatuwa din. Okay, so yun muna. Kain muna tayo ulit. Back to kain tayo. May announcement na sa lockdown. So yun, dito lang kami sa loob. Dito lang kami sa taas din. Saka simulat sa pool. Mga na kami dito. Mag 11 years or 12 years dito sa dito sa area na to. Nandito kami sa sa 4th floor, tapos itong rooftop. So lagi na lang ganito. Pag medyo gabi na, dito kami nagstay. Tapos may matalim-talim si mama dyan sa gilid. Ganyan. Andito yung sarap kamay, pero pwede mo tinidor pag gusto mo. Pero okay lang naman sa akin. Hindi ba ako masyado maselat? Sanay kami sa hirap. Nahulog na lang yung iba namin pagkain minsan doon sa probinsya. Ngit. So yun. Maganda tayo coffee jelly. Gusto ko coffee jelly. Pero iba yung sarap. Malasa. Malasa yung coffee jelly. Nasa yung gawa niya. Yung color color red nandun sa baba. Coffee jelly muna, baka magkalo-halo yung tiyan natin. So ito muna yung kain natin. Susunod naman tayo. Question and answer, right? Ano gusto niyo itanong sa akin din? Sagutin ko, ganun. Okay? So, paminsan-minsan lang. Alright? Minsan-minsan lang din. Kung merong ganun. Katuwaan lang. Alright? Sa mga dito sa taas. Kung yung color black na to, yun. Siya? Sampayan namin. Yun hanggang doon, Yun, sampayan hanggang doon, yun. Minsan sampayan siya. Pag wala, alam mo yung pamangkin ko, pag naglaro siya, ngayon wala sa mood, kagigising lang yun, Nasa gilid. What are you doing there? Ha? Andun siya, wala sa mood. Dito ka ba upo sa chair? Ha? Or doon ka sa duyan? So yun. Yan. Okay, so di ba ang ganda? Ganda ng ng angle pag ganitong oras. Kasi hindi na siya mainit, right? So wala dito din pag naman, pag may birthday din, hindi naman kami dito kasi
sobrang medyo maliit yung hagdanan, mag-ano siya dyan. Pero pag may pag example gabi, ganyan, parang trip-trip lang namin. Dito kami kumakain family dyan sa lapag, tapos nag-ano lang kami ng maliit na nalagayan. Yun, katuwaan lang. Dito, so yan yung buhay namin dito sa sa Pasay, laging ganun. Sa Pasay lang naman. Tapos yun, ang sarap yata pag may swimming pool dito sa taas ng rooftop, no? Kasi may napansin ako doon sa ibang bahay na may sa taas ng rooftop nandun yung swimming pool. So, sana. Right, mga ganun. Pero first mahirap lang naman tayo, so late lang tayo. Right, yung kapatid ko yan. Dito na kami sa rooftop kasi dumami na kami. Okay, as of now, God bless muna. Yan muna yung natin, yung vlog muna natin. So, next time, ay, ang ganda na Oh, yan sa butas, no? So, yun sa pang-angle yan, ganyan. Ganyan. So, yun. Next time, so mag-question and answer tayo. So, mag-post ako ng tapos of course magtanong din kayo. Kahit anong tanong, para yung matuwa naman ako kasi 'di ba, dito lang sa rooftop. Tapos para matuwa ako, tapos sasagutin natin yung mga ganun. Yung mga katuwaan lang for the daily life, mga ganun, mga kahit anong tanong, right? Kahit anong tanong tapos sagutin natin. Okay? So, again, thank you for watching with regards to this video. I'm hoping you subscribe na yung hindi man nakasubscribe, and then like, put thumbs up on this video, right? Something thumbs up lang. Okay na yun. Okay? And of course, hit the notification bell. God bless everyone. See you around. Okay? Dito lang, ganyan lang. Kick.